Good morning mga moms. So ngayon magdi-deliver tayo ng mga gulay para kina Mama Sita, Nanay Conching, kina Tita Inday. Ayun na sila Brenda at saka si Britney. Oh, nakaabang. Punta natin sila doon sa mansion. Ang init ngayon, oy. Grabe yung init, nakakaitim. Oh, kala mo tisay. Ito yung puti, oh. Ang ganda ng puti. Ang ganda ng puti. Kumpol-kumpol. Kina Tita Nida. Tita po ni Brenda. Kapatid ni Mama Sita. Pakita ko sa inyo. Grabe. Ayun, ang laki ng bunga. Ang asim. Sarap. Ayan, papasok na tayo. Kina Mother Sita. Ma! Paboritong pwesto. Ha? Kaso, ang ganda ng pwesto nila yun. Alin? Halimbawa, ito yung lupa mo, tapos yung bahay mo dito, parte nga nun, or yung parang ano dito, area na ito, parang pwedeng gawing swimming pool, or mas ang ganda, no? Ito yung malete na laging pinakuhanan pag may okasyon. Dumating kami dito, ang baba pa. Ayan, ang liit pa nito dati siya si Lulit, nagtanim ito. Ayan, balitin din siya guys. Yung bahay nito Lulit. Nung dumating kami dito, mababa pa yan eh. Yung bahay namin. Bigay natin Yun na. yung gulay. Patayo. Ayan, ikaw mag-video ko. Ay, nasaan na? Ako ba? Ay! Ay, dito, wala ka mo yun. Ha? Hello? Hi guys! Nandito na tayo ngayon sa bahay. Oh, 'di ba? Kasi maghahatid tayo ng gulay. Tapos nagpapagawa si Sita na ang kanilang tag nito? Kisame. Siling. So, wow, pawalele. So guys, nakita ko may gulay sila dito. Ayan. Swap. So, huwag na tayong magbigay sa kanila. Meron naman pala silang gulay na tanim. Ginuko. Tingnan mo ha. Kung ano yung gulay namin, andito na yung gulay din nila. Oh, andito din yung pipino na paborito ko. Na meron silang apalaya. Mas marami pa nga silang tanim. So, huwag na natin silang bigyan. Doon tayo sa kabila ka nanay. Gusti kayo, meron pala kayo ganito. So, darating na pala yung ano. May nagchat-chat na naman sa akin. Nak, darating na yung order kong blinds. Ay! Hingi pambayad. Ginoo ko. So ayun na sila ang kanilang ceiling area na. Dali na lang namin ito kinananay. Oh, namoy ako na rin. Namun talong dia? Kung kau ba sa pizza, tanong ato ba? Talong ba? Ay talong na ito, wala na. Tagay ko bis. So talong lang. Ang talong dahil pinaghirapan ko to, 25 pong isa. Huh? Pasalamat talaga ako na andyan na si Daddy kasi si Mama dati lagi nagkaka-UTI. Kasi nagulat, lagi siya nagkaka-UTI. Nagugulat ako guys. Sa isa, minsan pa may Pasko, may pesta. Pasko guys, December 24, sinugod siya sa ospital. Wala naman siyang sakit pero nanginginig siya, nag-chill. Ang laging ano niya is UTI. Hindi ko maintindihan bakit siya lagi nagkaka-UTI. So, pagtingin ko sa kanang CR, bakit may talong? Sabi ko, bakit may talong lagi? Bakit may talong lagi sa CR? Di ba yung bali, ang talong nandun sa nasa kusina. Wala pa, hindi pa niya jowa niya, nasa lang dito sa bahay. Bakit laging may talong? Ano to, nagluluto kayo? Ito. Oh, bakit lagi ka may UTI? Oh, tapos, di wala na. Tinanggal na yung talong, hindi siya nagka-UTI. Pagbalik ko, na-UTI na naman siya. Wala namang talong. Pagtingin ko sa shower area, ang palaya na ang nandun. So guys, hindi ko alam, hindi ko alam. Nakaka-UTI ba ang sobrang pagkain ng talong at ang palaya? Hindi ko maintindihan. Baka magulat ako guys. Buti na lang dumating ang kanyang asawa. Ay? Kasi, Hindi totoo. baka mga pagdating ko doon, upo na or kalabasa na yung nandun. Ay! Dako na kayo ni na UTI. Biopsy na magaya ay autopsy na. So, may talong na lang ibibigay natin sa kanila. Ay, ginoo ko.
Si nanay talaga, ang paborito talaga niya talong. Ihawin lang niya to, di ba? Or kanang kung anon. Pero baka magulat tayo, magka-UTI na rin si nanay. Oh, Upat lang. 4 na talong. Thank Tapos, you. kung sila ni mama, talong ang kanilang panlaban, kami naman itong talbos. Para? Wala, nagugulat ng mga lalaki. Ano to? Malunggay? Huwag ka mag-alala, meron pang talbos yan sa ilalim. May talbos, tara may rubate. Oh, okra! Na okra? Ay, ukra, yatag ni mo. Nani okra diya? Oh, itong yatag ni G4, ukra. Oh, nagdala kasi sila ng isang araw na marami tsaka yung mga petsay ganon. Tapos, ayun, pati yung mga bakla nagdadala din sa kanila. So ito lang nanay, ilagay ko yung nanay kasi may mga lubati dito. Kay nanay. Pabatay ang music! So ngayon naman, dito na tayo kay nanay. Binatay lang namin yung music. Hi, Nay! Suroy may ka ng gulay. Kani, 25 pesos. Ang talong, tulo 20. Yeah, kamahal. Ano mahal? Ikaw magtanom, be. Gusto ka ginoon? Lamian ka ito ginoon? Wala na, gusto pa ka. Ikaw na lang ang unon. Latan ka na mo. May pa daw. Gusto mo na noon. Magdala ko lagi dito. Colin, Ivy, and Simply Amore and OD ba? Kailangan namin ng paksiw na gusto na lamian. Katunay no. Bumukay no. Bisa. Marag salmon daw. Lahog ka ang ulo. Ulo. Oo, mura ka kiring gap mo ka. Kung ka tilapia, Gusto ka tilapia? dami man to. Unon o isda ang saan man? Nabuhon mga lang Marcia. To'y tilapia sa balay. Daghan ra ba ang dato. Kaon sa iring manggod, naunhan ko sa iring. Nay tilapia sa balay pero tanaw na mo kung maghatag mo sa imo kasi Ang tao na. may pera ka ba? Ha? Dani gali, bugtungan na lang mo dani, di mo talbos sa kuan. Ito anak, 4 pesos. 4 centavos. 4 na daw ang pera niya. 4 na yung pera mo. Next year na lang ta magdala diri. Saan na ito? Inunon ra ba? Magdala ko ginoon diri, mag-order ko ginoon kay Odi ba? Di na mo kabalugluto nga to. Di ka mag-angayan, anak. Sugoy. Dito bagay. Ang katero bang tulog-tulog nga. Sa kanya ito nga pagsugod ni mo sa TV. Kay may katero. Hindi daw bagay sa akin maglako ng ganito. Dapat daw yung kagaya sa TV. Hindi mo itong kahoy, kay gibukatan ka man. Mais man kato akong baligya sa Manila kung sa TV nakita nimo nagtulak-tulak ko. Mais gali. Kaya pormero ni mo salida. Kita sa MMK na ka. Imong panuyo kaya binayot ka. Bayot na nahulog ang lubi, di ba? Nananaw siya sa MMK kay Gikuan. Daplak niya ang kahoy kay bugat niya. Daplak ano suba. Sa suba daw. Ito na. Dagan chika may pa mag-vlogger na lang ka. Usa. Mais. Imimit siya ano. Mais Uy, daw. fairness na sumud si Nakita mo Britney, Daddy. yung sa mais daw. Hindi amin ang naon. Daghang ni kayo. Lah, gwapa. Gwapa ka ito? Ha? Gwapa ka? Gamay ka pa bang ka. Kunin mo na tong gulay, ginuko. Ako kay butang. Ante, pagpalit alam mo kalabasa, just gawas. Kalabasa, dyan na yung Wala kaya. lagi na akong 25 naman nabawas sa utang. Ginuko, wala daw siyang pera. Ano ni tanan ha? 3,500 ni siya tanan. kamahal. Artista nagsuroy. Diyos na pangalan Diyos. Simba. Nanakaw lang daw to sa ilog. Dito yan. Kasi karilo pa isa. Ay, nilabay ako to. Agay sa dito sa aso. So, Utang. dito yung gulay. Dito na naman gutan. Wala mo dito kuan. Palitan lang ng kalabasa. Ay, kalabasa sa gawas. Mato na mi kay magkuan pa mi magluto mi ensalada. Tangon ka ni. Ha? Tangon. Marami kung Sige ra kag pangutang ginuo ko. Yung bayad. umalang mag-release sa akong Purpose. Pension daw. Mag-release na sa pension. Agto na mi kay mulupad na mi kuan. Bohol. Bye.